kaslai di kalman nga agnakan sibay ko naglagip ken karayo ngem manian nga ulpit ni gasa tapilit nga iniyadayod na ka kailukot barat arapok mo sa dinuman tiyayan mo di agpupas pateg buken ka ngem manian nga ulpit ni gasa ilaban ko kuma daytoy aya nge maatiwa tawan ti karbenga nasay saya ate no uma dayua tapno pagpasulan may liklika kuna adika tagikwa tapod no bulbuludan kalae ngem kastoy kadi ti kanayon ama pasama aramid ta alin nilibas nasakit man tinakem ko makita ka ngagluwabi ako nariknam ngamin panang ipatek ko napagdumamtay siya keniso umadayo aklagip mo itibalot ko nakasagana nga aksakri
sakripisyo, ilinteg ti puso. Nasuliso, ilinteg ti puso. Nasuliso. Ayan, sagot naman pa kinig ko naman sa Lina Salvador. Kuna adika tagi kwa tapod no bulbuluden kalae ngem kastoy kadi ti kanayon ama pasama aramid ta alin sakit man tinakem ko, makita ka nga agluabya ko. Nariknam ngamin panangipatek ko, napagtumamtay siya kenso. Balon ko nakasaganap nga ang sakripisyo, ilinteg ti puso. Ang nasuliso, ilinteg ti puso. Ang nasuliso, umadayuak lagip mo. Balon ko nakasaganap nga ang sakripisyo, ilinteg ti puso. Nasuliso, ilinteg ti puso. Nasuliso. Mamakaksan nga gaya numasagtam tuyrik na ngamin tinaglabas ngani maperdi tuy biyag impateg ka inapudno inted ko ti amin ko amin nakiddaw mo awan pulos pinaay ko ngem kaskas di day tapusum ulbod manangal lilaw panagbaybayan di mula pinanuno sinaktam tuy puso dinudog mo tuy bagi intured ko amin apili nukunaem aginura ka saan biyag ko kaputay ayaten ka
saan nga agayat numasaktam tuirik na ngaming pinaglabas ngan ngani maperdi tuy biyag impateg ka itinapudno inted ko ti amin ko amin nakit daw mo awan pulos pinaay ko ngem kaskas ti day tapusom ulbod manangalilaw panagbaybayan di mula pinanuno sinaktam to'y puso dinudog mo to'y bagit intured ko aming apilit nupunaem aginura ka san biag ko kaputay ayaten ka dinudog mo to'y bagik intured ko aming apili nupunaem aginura ka san biag ko gaputay ayaten ka nupunaem aginura ka san biag ko gaputay ayaten ka. Lupoy ang puso, sikat
Pops pa ba? Yes, thank you, Miss Liwiwa. Ayan, pwede makakanta ka sa sagot ko amin nga viewers ka ni sponsors. Ayan, hello to Ma'am Maribel Pabian. Tametan ka niya Ate Philamor Abad. Laglagi pa na ito'y araw ko. Tasikat ipatpatek ko. Tapnon maiwaksin panakakulit mo. Tapanunong mo ken lindo. Patyenak kuma sikati amin ko. Tapnon sikaken siya agragsak to. Ikariken ka nga ipaay kunto. Nasuti ang karangyo. Laglagi pem kuma daytoy araraw ko. Tasikati ipatpatek ko. Tapnon maiwaksin panakakulit mo. Tapanunong mo ken lindo. Patyenak kuma sikati amin ko. Tapnon sikaken siya kagragsak ko. Ikariken ka nga ipaay kunto. Nasuti ang karayo. Laglagi pem kumbabian ko. Sikati amin ko. Patyen ka kay sula ang pusa. Na itukiten ayan hanapon mo. Laglagi pem kumbabian ko. Sikati amin ko. Patyen ka kay sula ang pusa. Na itukiten ayan hanapon mo. Ayan, kahit ko kaya kablaawan nila na tumabay nga sponsors to ako sa family, to Kuya Arte and Ate Adelaida Pagurigan, Sir Billy and Ma'am Janet Batulayan, to Ma'am Miriam Aurenio Corpus, to Ma'am Adelina Ransay and Ma'am Lina Rofanan, and to Kuya Ray Adamo. Ayan, hello to Sir Bernardo and Lilian Bonos, to Kuya Pabs FC, to Kuya Ulysses Senator Sharon Arellano, kasama ito ni Ma'am Ofelia Arellano, and to Ma'am Minda Lasiste Alindayo, to Ma'am Prima Monterola and Elena Ramos, Ma'am Lani Rabanan, Lori Rabanan. Laglagi pem kuma daytoy araraw ko. Tasikati ipatpatek ko. Tapnon maiwaksin panakakulit mo. Tapanunong mo ken lindo. Patyenak kuma sikati amin ko. Tapnon sikaken siya kagragsak to. Ikariken ka nga ipaay kunto. Nasuti ang karayo. Laglagi pem kumbabian ko.
Kalikan ka kuma Genjak maarami dayta Numanen sa pulen ka Jamet mapawilan tuiring na Adwa-adwa Titing na inagpilien Baka inang alilawen Basa
Marigrig nana. At sa kani mamang Nurlita. Na ibus manen. Lumulog na ayat mo. Yes, ayan, saksama ko nga dati nga kanta. Yan, hindi ako. Yako, wasking. Happy watching. Where have you been? Happy watching. Sis Emily yang suloso. Soloy. Marina at tuwag tawin inanglagas at panawin nandito ay hindi nakita kaanak muli buhay nugas na biyag ko ngayon na iayos ko pare sumihan ng ko na ayat mo pare sumihan ng ko Laragsak mo. Yes, ayan kablaawak man ni Tita Edencia. Gagawi sa ni San Nicolas ay